saka andito tayo sa mga apple. Look, apple guys. Uy, seriously. Ayan. Good morning, Philippines! Hi guys, andito naman tayo guys. Hinahanap ko yung pusa ng kapitbahay namin kasi kami yung nagbantay kasi wala sila dito sa buong linggo. So kaya yun, tinitignan ko baka andito. Yan, wala kasing tao dyan guys. Walang tao. So tignan ko kung andito ba. At saka ang dami kasing ahas dito din na side oh. Dito na side, may mga ahas, ganun. So kaya tingin ako, oh, meron akong narinig doon. Oy, ay. Ano yan? La. Oh my god. Ano yan? At also dyan, sa ano namin, may ahas dyan. Hoy, ang init ng ano guys, ang init ng panahon ngayon. Grabe. So yan, magtubig ako niyan mamaya dyan kasi hindi kinaya na. At saka andito tayo sa mga apple natin. Yun, hindi ko nakita si pusa. Wala akong nakitang pusa. Wala. At saka andito tayo sa mga apple. Look, apple guys. Uy, nag-start na siya oh. Nag-start ng maghinog. Oh my goodness. Oh. Anuhin natin. Linisin natin dito sa paa. So yan. Sarap. Grabe ang tamis. Ang tamis. Nasa ibabaw yung kalamihan, no? Dito at least meron sa baba, marami sa baba. Marami tayong makakuha. This time, konti lang yung bunga guys dahil nga sa init, di ba? Mahangin din. Lang may hangin. Di ba? Ang sarap. Dami guys. Doon pa sa baba oh. Sira yung iba dahil sa init. Nasira yung iba oh. Sira. Dahil sa init. Pero ang sarap niya. Grabe ang tamis. Oh. Oh, diba? Ang sarap ng apple natin. Tami andun sa taas. Tulog siya. Pero ngayon, dito ako guys sa labas kasi ano ng oras. Almost 4 o'clock na. And then, hindi ko pa nakikita yung pusa. You know. Kasi yung pusa kasi is ano, dapat andito na yun mga 4 to 5. Palabasin kasi nila guys. And then, si Tami kasi yung pinabantay. Kasi walang magbabantay, walang magpalabas, walang magpapasok. Kaya yun. So, may bantayan ko lang kasi so kung anong mangyari sa kanya, responsibilidad na namin ba. Yun yung ano namin oh. Ito hindi umandar. Ang sarap ng apple. Yun yung kapitbahay namin oh. Yun yung ano nila, paliguan nila. Pero si Liam talaga wala. Hindi ako magpunta dun sa ano nila, dito lang ako. Meron pala din silang mga kamatis oh, string beans din. Meron silang garden doon din oh. Meron silang garden yan oh. Swimming pool nila. Anyway. So magpunta lang ako sa backyard namin guys. Yung backyard namin oh. Sobrang init kasi din ay. Diba? Tignan niyo ang brown na talaga. Diba? Sobrang brown. And kapag maano na namin, kailangan na namin itong yung fence namin pala guys, kailangan namin i-replace look. Kasi hindi na siya straight. So yun. Yun yung look ng porch namin dito. Diba? At
patay na patay. Buti na lang itong mga kahoy no na nakasurvive talaga sila sa init, ano? So yun, kasi look, tignan nyo naman, no? Gabok na ba kung sa Bisaya? So yun. Sa previous owner pa kasi ito, guys. And then, kailangan na namin replace ng bagong fence para kung makuha na yung pera, wala pang pera. Tignan nyo, oh. Kailangan natin itong tubigan. Tubig. Next year, mag-add ako ng mulch. Ang daming bubuyo, guys. Grabe, oh. Pero kailangan ko siya ng tubigan. Look, ang ganda, guys. Diba? Ang daming bubuyog. Daan lang kami bubuyog. Dadaan lang kami. Look. Ay. Okay, let's go. So, sa likuran ko na lang siya hintayin. Yung pusa. Kasi hindi ko makita. Baka nagliwaliw pa yun sa bukid. Sa mountainside doon. Yun yung asawa ko is yung dining ko. Doon yung asawa ko natutulog. Oh. And what happened to your hand? Squeeze the end of the cigarette before I threw the garbage pail. And the lid part stayed on my finger. You burn yourself. Oh, diba? Ang aga natin na naman nagising. Kasi itong si Tommy, aalis na naman. Oh, andun siya sa closet niya, guys. Nagre-ready lang yung mister natin para makaalis. Are you gonna bring crackers? Bring banana with you? No. Take something like a... Did you put the dishes in there? Yeah. Let's go. We're just gonna come back anyway, right? Yeah. I need to get my car key and my license. Iwan na naman tayo ni Mr. Where's my bag? Akala ko alis na kami, pero wala eh. Andito pa siya sa laptop pala niya. May kailangan siyang gawin, kaloka. Ginising pa ako ng maaga lang. Kaloka itong asawa ko. But anyway, samahan natin. O, diba? Ang laki ng tubig na baon niya. Ang bigat pala din ito. Finally, nakaalis na kami. And then, sinusundan ko na lang yung asawa ko papunta sa lugar kung saan niya i-drop niyo. I-drop yung sasakyan niya kasi nga may kailangang ayusin. Dito muna itong sasakyan niya, guys, kasi i-repair. I-repair yung sasakyan niya. Kaya yun. At saka ito yung mag-repair dito. Ang aga, diba? Ang aga namin, guys, 4 o'clock ng umaga. Sinundan ko siya. At ang akala ko, i-drop lang niya. Marami pa pala siyang gamit dyan. I-transfer sa sasakyan ko kasi ito yung gamitin niya pa tungong trabaho. Kasi nga, itong sasakyan ko kasi siya, ang gas mileage niya maganda kumpara sa kanya. So yun, kaya palagi niyang ginagamit yung sasakyan ko. At saka i-drop na niya yung susi dyan. So yun, bumalik kami ng bahay para hindi ako maglakad pabalik. At saka after this, nagkape lang siya sandali. And then labing-labing muna bago siya alis kasi nga late na siyang makauwi. Kaya yun, halik-halik, labing-labing, sabihin na mag-drive careful para walang mangyaring masama. Alam nyo naman yun, ang layo guys ng drive niya sa city pa. Kaya yun. And then, pagkatapos niyan, alis na siya. Did you lock the garage? No, I'm going to go out the garage. Okay. I have a lock. Then you lock it and close it. Okay, close and lock. Yep. I love you. So, I love Seriously. Avian. I'll talk to you later. You drive careful, huh? Yeah. Love, did you have medicine? Did you have everything? Cell phone charger? What's out your cell phone? Oh, you're gonna drop that sooner or later, really. How many hours later? Nakauwi na si Mr. guys. Buti pagising pa ako. Yun. Where's Dada? Where is he? Hi, Dada.
Hi, baby. Are you okay, Han? All right, yesterday I left here, I guess I started about like 2 in the morning, and then I drop off my car at about 4, and I left here at like 5, went into the city to work. It's like a little over 100 miles from here. And I got out relatively early. Usually when I go there, you don't get out until 11, 12 o'clock. Don't expect to get back here until 1, 2 o'clock in the morning. But I got out relatively early, so I was out by 9. And I was tired driving home. I could have pulled into a rest area and closed my eyes for a half hour, but I chose not to and just, Yeah, and he's closing his eyes. it's what it is. But I got home by 11 o'clock, so it was 11 good. now. Yeah. I got home before I would normally leave there, so Is that yesterday? it was yesterday. Yeah. Anyway, it's raining. A little bit of rain. It's raining, guys. We need it. Look, if you can see the grass, you can tell we need it. There's no green left around. Everything is dead everywhere. It's not just us, it's everybody. We haven't had water. We haven't had real rain here for over a month. My wife, she don't like me leaving early in the morning, but she even liked it less yesterday because I made her get out of bed and follow me to drop off my car and then bring me back. I don't care about that. She did. No, I don't care. I woke her up. Seriously. Seriously. Thank you guys for watching. It's a very short video. See you next time. Hey,